Pagbasa mula sa banal na ebanghelyo ayon kay San Mateo. Nang panahong iyon, binigkas ni Jesus ang talinhagang ito sa kanyang mga alagad. Ang karian ng langit kay katulad ng isang ama ng sambahayan na lumabas pagbukang liwayway upang umupa ng mga manggagawa sa kanyang ubasan. Na makipagkasundo na siya sa kanila sa isang denaryo sa bawat araw ay pinaparoon sila sa kanyang ubasan. Paglabas niya muli ng mag-ikatlong oras ay nakakita ng ibang mga nakatayo sa liwasan na walang ginagawa at sinabi niya sa kanila, "Pumaroon din kayo sa aking ubasan at bibigyan ko kayo ng nararapat." Nagsiparoon nga sila. Lumabas siyang muli ng mag-iika-anim at mag-iika-siyam na oras at gayon din ang ginawa. Paglabas niya ng mag-iikalabing-isang oras ay nakatagpo ng iba pang mga nakatayo roon at sinabi niya sa kanila, "Bakit kayo naparito na buong maghapon na walang ginagawa?" Sumagot sila, "Mangyari ay walang umuupa sa amin." Sinabi sa kanila, "Humayo rin kayo sa aking ubasan." Paglubog ng araw, iwinika ng Panginoon ang ubasan sa kanyang katiwala. Tawagin ang mga manggagawa at ibigay ang kanilang sahod mula sa mga huli hanggang sa mga una. Paglapit ng mga sa ikalabing-isang oras ay sumahod ng 1 denaryo bawat isa. Nang lumalapit na ang mga nauna, iniisip nila na sila ay sasahod ng higit, ngunit sumahod din ng tag-iisang denaryo. Nang makatanggap na at nagbulong-bulungan laban sa ama ng sambahayanan ng wika, ang mga huling ito ay 1 oras lamang gumawa at ipinantay mo sa amin na nagbata ng hirap at init sa maghapon. Ngunit sumagot sa isa sa kanila, "Kaibigan, hindi kita iniiring. Hindi ba nakipagkasundo ka sa akin ng 1 denaryo? Kunin mo ang ganang iyo at humayo ka na. Ibig kong bigyan itong huli ng gaya ng sa iyo. Hindi ko ba magagawa sa aking ari-arian kung ano ang ibig kong gawin? O naiinggit ka ba dahil sa ako'y mabait?" Kaya nga, ang mga huli ay mauuna at ang mga una ay mahuhuli. Ang mabuting balita ng Panginoon.